Tambala na! At Always your number one SM radio station. Love Radio. kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Siyam na taong gulang pa lang ako nang mamatay sa ambush ang tatay ko. 5 kaming magkakapatid noon at 3 buwang buntis si nanay. Kinaya ni mama na maipanganak ang pang-anim naming kapatid. Pero makalipas ang 3 buwan, namatay din si baby dahil sa malalang karamdaman. Sinikap ni mama na buhayin kaming magkakapatid sa pamamagitan ng pagtitinda. Sa tulong ng mayor namin ay nakapasok pa si mama bilang isang empleyado sa aming munisipyo. Maganda na sana ang buhay namin noon dahil sa trabaho ni mama. Pero makalipas ang 3 taon, balik na naman siya sa pagtitinda nang magpalit ng liderato ang aming bayan. Sadyang napakahirap ng buhay namin ng mga panahon na yon. Nag-iisa lang si mama kaya halos gumapang na siya sa paghahanap buhay. Mabuti na lamang at nakilala niya ang stepfather namin. Second year high school ako noon na magkaroon si mama ng bagong katuwang sa buhay. Sa gitna ng kanilang pagmamahalan, hindi sila nakaligtas sa mga chismis ng kapitbahay. Nako! Nagdagdag na naman ang palamunin yung babae na yan. Tsak na magiging pabigat lang yan lalaki na yan sa buhay na mag-iina. Ay, perfect sa akin yun. Perfect sa akin yung linya ng chismosa. Well delivered. Oh. Ganap na ganap. Oh. G na G. Yan ang sabi ng mga kapitbahay namin. Magkagayon man ay hindi nagpatalo sa chismis ang stepfather namin na kung tawagin namin ay daddy. Pinatunayan niya na kaya niya kaming buhayin sa pamamagitan ng pagtitinda ng suman. Madaling araw pa lang nagluluto na siya ng suman na ide-deliver niya sa bayan. Bit-bit ang mabibigat na suman, bibiyahe siya ng tricycle at saka mag-aalok sa kanyang mga parokyano. Araw-araw, ganito ang buhay ni Daddy. Matulungan lang ang mama namin sa paghahanap buhay. Hindi nagtagal, nagbunga ang mga sakripisyo nila sa amin. Kaming 5 magkakapatid ay nakatapos lahat ng pag-aaral sa pamamagitan lamang ng paglalako ng suman. Ngayon may kanya-kanya ng trabaho ang bawat isa sa amin. Di hamak na mas maganda na ang buhay namin ngayon kumpara sa kalagayan namin noon. Nagpapasalamat ako kay Daddy sa pagtanggap at pag-aaruga niya sa aming magkakapatid. Hindi man sila nagkaroon ng sariling anak ni Mama, hindi pa rin siya nagbago ng pagtingin sa amin. Hindi niya kami kadugo pero itinuring niya kaming parang sarili niyang mga anak. Ngayon, pinahinto na namin sina Daddy at Mama sa pagtitinda ng suman. Kami naman ang susuporta sa kanila bilang pasasalamat sa matamis na kinabukasang ipinagkaloob nila sa amin. Ako po si Aiza, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Makagawa nga din ng suman. Bumubuhay yan sa maraming pamilya eh. Alam mo, parang feeling ko kapag ka talaga maayos lang mag-handle ng money,
imposibleng hindi magawa yung mga bagay-bagay. Totoo yan. Diba? Kasi ang daming sasabihin nila, napag-aral ko yung mga anak ko sa pagda-driver, napag-aral ko yung mga anak ko sa pagsusuman, napag-aral ko yung mga anak ko sa pagmamani, diba? Sa pag-fishball, diba? Tama, fishball. Oo, diba? So kung tama yung pag-handle sa pera, correct. hindi imposible. 'Di ba? Kasi ang dami na nating narinig na kwento Dahil sa suman, dahil sa fishball, Oo, dahil sa taho, sa correct. barbecue. Diba na hindi nila kailangan na magtrabaho sa isang air-conditioned na kumpanya para mapag-aral din nila yung anak nila. Diba? Madami na tayong narinig na kwento ng ganyan. At nakakatuwa yung mga marunong mag-handle ng pera. Kasi ano yan Yes. yan yung isang bagay na mahirap gawin, i-handle yung pera. Totoo, Diba? Hindi lahat ng tao may ganyang kakayahan na mag-budget ng pera, paano pagkakasyahin yung napakaliit na sweldo. Tayo nga, di ba, may mga tao na earning, pero baon pa rin sa utang. Saka, Hugot na hugot. Kung sinabi ko kanina tayo, teka, hindi. May mga, sabi ko may mga. H yung super! Pero bumalik pa rin sa akin. hindi lang din sa pag-handle siguro talagang kapalaran. Like for example, 'di ba may mga businessman na may pera, magaling sila mag-handle ng pera, pero wala pa rin yung negosyo Siguro yung pag-ikot talaga ng kapalaran na marami kang negosyo na subukan pero may matitisod ka talaga na yun ay para sa iyo. Merong mga malaki yung sweldo, biglang Pero baon sa utang. Aray ko. Partner, malaki sweldo mo. Utang na ba? Baka naman, partner. Pautang naman, 10,000 lang. Alam mo, partner, pautangin kita ko alam ko magaling ka magbayad. Hindi magiging issue sa akin yun. Kaso kabado ako sa'yo 10,000 lang naman. Kahit interesan mo. Yung mga linya ng mga yung mga kaibigan ng mahilig mangutang. Kahit na patungan mo. Oo nga, patungan mo na lang. Kunin mo na lang yung ATM ko. Yan. sasanla yung ATM. Hindi, pero kasi yung ATM, kaya ginagawa ng iba, ano rin yun parang assurance nung nagpapautang. Diba? Kasi at least, alam niya na talagang may mahulog doon. Kung legit yung ATM, baka mamaya luma na din. Pina-shutdown niya na yun. Nag-renew na siya ng bagong ATM. Anyways, talagang ang sinasabi natin na iba-iba tayo ng pag-handle ng pera. Ang money is a magnifier. So kung halimbawang magaling kang maghawak ng pera at alam mo kung paano ito gamitin sa tama, nagma-magnify, nagagamit mo siya ng tama. Tulad ng tatay nito ni Aiza, ni tatay at nanay, 'di ba, na pag-aral sila at nakapagtapos sa pagsusuma na. Sipin mo 'yun, 'di ba? Parang hindi mo mawari Paano? Ilang suman 'yun? 'Di ba? Ilang tao yung magsusuman araw-araw? Ano sikreto ng suman? Masarap ba yan? Sagana ba sa malagkit? 'Di ba? Yung mga ganun, sagana ba sa tamis yan? Bakit ba ganun mabenta? Kasi hindi naman lahat ng gumagawa ng suman yung mayaman or nakakapagpatapos ng pag-aaral. Oo nga, yung galing lang. Wala lang, kaka-amaze lang. Pwede yun. Papaano mo hinahandle yung finances mo? Finances mo. Siguro baka yung pamilya din nila hindi din masyadong, alam mo, masaya na sa payak na pamumuhay. Kasi alam niyo po, sa totoo lang once na nag-umpisa po kayong hindi na payak yung pamumuhay, umpisa na rin po ng mga issues sa buhay. Hindi, umpisa na 'di ba? Kasi ano siya parang fact of life na kapag ka nag-earn ka ng more, nagbabago din yung lifestyle mo. Correct. So sa pagbabago ng lifestyle mo, syempre kung dating nakakaisang ulam ka lang, 3 na. Kung dating sa ganito ka lang nakakakain, ile-level up mo na, 'di ba? So in the same way, lalaki din yung gastos mo. Tama. 'Di ba? So alam mo 'yun. Tsaka yung stress talaga. Ito nakausap ko nitong weekend lang yung parang isang bagong kainan doon na sa may silang na daanan namin. Ang sabi, Nakikain ka na naman. Pusik ang henyo. Hindi na makikain. Nakikain ka na naman, ang sabi niya daw dati, as in yung mga kumpanya, ang dami, libo-libo yung pinapakain nila para sa catering. Pero tinigil niya kasi grabe yung stress. Malaki nga yung kita mo pero ang bigat sa pakiramdam. Parang yung buhay mo lumilipas na hindi mo namamalayan. Correct. Mas mahal talaga ang peace of mind. Yun ang kaakibat nun. Yung paglawak ng pera mo, pagdami ng pera mo, pagdawak din ng responsibility mo. Pero pagkipot ng peace of mind, pagliit. Sakit sa ulo. Sakit sa ulo. May problema na naman yung tao. Correct. Paano? Totoo.
Oo, totoo yan. Diba? Until Kaya, ma-realize mo, parang nadideprive na yung sarili ko ng ng freedom. Pero kung Diba? yung tayo mga nasa baba, ay ganda ng buhay naman, may negosyo sila. Tama. Oo, pero yun doon sa kanila, ang hirap din. with great power comes great responsibility eh. Siyempre, mas marami din silang Isipin. Isipin. Mas maraming problema. Ang Mas sabi maraming niya, stress. ayaw niyang mamatay ng bata kasi dahil sa stress nga. Oo. Diba? So ngayon, ang ginawa niya lang is sinimplihan niya na lang. Sinimplihan. Nagtayo siya ng sarili nilang lupa. Na parang eat all you can na Ayun lang, doon lang siya nagmamanage. Diba? At masaya siya doon. Oo. Hindi kasing laki nung kita niya nung thousands ang kinikater niya noon sa iba't ibang kumpanya, but mas may peace of mind. Correct. So iba-iba din kasi talaga eh. Iba-iba ng struggle pagdating At sa may mga iba din sa naman. pera. May mga iba din naman na ang pangarap talaga nila yumaman. May mga ganun na talagang hindi titigil. Talagang will do their very best para ma-achieve 'yon. Iniisip ko nga, kunyari, paano kayo nag-uusap na pamilya nyo sa bahay everyday? Ano yung pinag-uusapan? Yung usual topic ninyo? Fishball. Diba, Anong usual topic halimbawa, namin? kunyari, kung kumakain kayo ng sabay-sabay, ano yung normal na pinag-uusapan ninyo? Ano susuot? Kasi, depende daw, finances. Finances, yung mga bata, Okay. nangangarap, titingin ng mga magagandang bahay, mangangarap, Oo. ganyan. Kasi pag tinanong mo daw yung mga mayayaman, pag nag-usap-usap sila na pamilya, kunyari, sabay-sabay sila nag-dinner, ang pinag-uusapan nila lagi, negosyo. Oo. Kunyari, meron silang 10,000. Hindi naman natin pag-uusapan kasi wala naman tayong negosyo. That is why, kumbaga yun yung yung mindset nila eh. Na parang, okay, mag-uusap, Ayan na mag-dinner. naman tayo Oo, eh. di ba? Kaya tayo hindi mayaman. Correct, Kasi correct. hindi, kasi ang usapan natin, chismis. Yes. Tama. Yes. So, di ba, halimbawa, sa halip na ang pag-usapan ninyo kung paano kayo uunlad. Yan, hindi Ang pinag-uusapan ninyo or you waste so much time bashing. Sorry kay Bea, tsaka kay Julia. Diba? Ang latest kay Bea. Sumagot na ba? So ngayon, Aminin nyo, di ba ganyan tayo? So, kung ano yung discussion nyo every day, Yun daw that yun. will determine, di ba, your future. Ganun ba? Oo, sabi nila, kasi ang mga mayayaman daw, talagang hindi tayo yun. totoo yan. Kunyari, yung business nila ngayon, kumusta yung business nila ngayon? So kung kumita sila ng 10,000 ngayong araw na ito, anong gagawin nilang paraan para madoble ito sa isang linggo, sa isang buwan, paano ito lalago? Ganun daw yung usapan nila. So kung hindi ganyan ang usapan mo, hindi tayo yaman. Ayun! Ganun ba yun? Posible. Isang parang factor yun they live it, they breathe it. Parang Oo. kung ano yung, basta parang, kung basta yun. Hindi ko na naitawin. Nakaramdam ako ng gutom. Pero ang laki ng possibility eh. Obviously, hindi yan yung mga Totoo yan. usapan namin. Oo, Hindi kasi ako, partner, kapag ang usapan na is ganyan, parang nagsashutdown kasi ito eh. Oo. So, Ano hindi ka kasi? negosyante. Kapitalista ka. Hindi siguro ako negosyante. Hindi talaga yung mga tipong Hindi kayo interesado sa mga ganong yung malayo na yung usapin. Oo, yung malayo na yung isipin. Oo. Yung parang ang layo na. Ano kasi ko take each day at a time. Araw-araw bala Kamot na ganyan. Bala na gang. Usually yung pinag-uusapan yan yung mga kung paano i-enhance, ano bang idadagdag natin para yung profit natin lumaki. Oo, ganun daw sila mag-usap. Ganun, So, mag-set tayo ng target quota pag na-reach natin Correct. ano na naman innovation ang gagawin. correct. So kung tayo hindi ganyan mag-usap, so wag tayong umasa na yayaman daw tayo. Hindi naman sa ganun. I don't think so. I beg to disagree. Kasi kanya-kanya nga ng priorities. O, diba? Tsaka feeling ko, in the end, kanya-kanya din ang kapalaran. Kasi kahit na halimbawa, wala tayong ibang ginawa kundi pag-usapan yun, kung di mo naman kapalaran yan, hindi ka talaga... Posible. Iba't iba tayo ng belief system eh. Oo, iba-iba talaga eh. Kung ang paniniwala mo ay kapalaran talaga lahat, edi maghintay tayo ng mangyayari sa atin. Parang gano'n. Pero iba naman... Gagawin na yung best nila para ma-achieve yung goal nila. Yan. Kung sa bagay, paano niya naman pag-uusapan kung wala kang maisasuggest? Hindi mo alam.
Pag-usapan nyo na lang yung ulam. Oo, doon na lang. Baka makabuluhan pa. Oo, sabay ako naniniwala din naman ako. Sa kapalaran. Kapalaran. At the same time, ikaw din yung gumagawa. Na choice mo din. Oo. And then, yun nga yun yung sinasabi ko, partner, na that makes us human. We make choices. So, choice mo na pag-usapan yan, choice mo na umunlad, choice mo na ganyan. Pero in the end, dahil dadalhin nga ka din. naka-blueprint na yung buhay natin, in the end, dadaling ka rin dun sa kapalaran mo. Pero it's okay. Diba? Kasi kapag ka, ang choice mo is to do your best, that's very much okay. Kasi ibig sabihin, Mas mapapashortcut ka. Oo. And then tsaka hindi mo sinayang yung buhay na binigay sa'yo eh. Kasi ginagawa mo yung best mo. Medyo nagkakagulo-gulo talaga depende sa paniniwala ng Oo, tao. depende. Opposing talaga lahat yan Oo, alam mo nga, isang araw, bigla nga ako hindi naniwala sa karma eh. Okay. Pero paniwalang-paniwala ako sa karma ha. Hindi naman sa hindi ako naniniwala. Kaya lang, di ba, hindi mo pwedeng sabihin. Parang bigla tuloy nag-flashback sa akin yung may mga tambalanisa tayo na nagsabi na hindi porke may masamang nangyari sa isang tao, karma niya yun. Yun yung, basta noon may tambalanisang ang haba ng message sa akin. Ganyan, hindi porke, hindi ako naniniwala, lagi mo sinasabi ni Cole na na kapag ka may nangyari sa yung masama, karma mo yan. Sabi niya, hindi totoo. Hindi totoo na kapag ka may nangyaring masama sa'yo, karma mo yan. Kasi what if wala ka naman din talagang ginagawang masama, paano siya bumalik na ganon? Tas ang haba ng explanation, tas nagutom ako. Ako ang kakagutom. Oo, depende. Paniniwala niya yun. Kasi may sinasabi Hindi, naman pero na good and bad karma. Meron naman. Pero gets mo rin yung point. Oo nga naman, no. Parang, come to think of it, if something bad happens to a person, it doesn't mean na may ginawa kasi siyang masama kasi kaya nangyari yun sa kanya. Maaaring, kaya kailangan mangyari sa kanya yung bagay na yun kasi kailangan niya matuto. Or talagang, a good karma na bad siya in a sense. Pero disguise good kasi natututo ka. Oo, good because of the lesson. But not necessarily because gumawa ka na masama kaya kinarma ka. 'Di ba? Kasi may mga iba, 'di ba? May mga bababait na tao na may nangyaring hindi maganda sa kanila. Tapos sasabihin mo ba sa kanila na karma mo kasi yan eh. 'Di ba? Maraming anggulo kasi na pwede mong tingnan. Pwedeng karma, pwede namang kapalaran, pwedeng may itinuturo lang na lesson. So nagutom na tayo. So diba, tapusin na natin to. Yan. Magulo talaga buhay mga kaibigan eh. Nakakabaliw po talaga. Matibay sa laban talaga. Totoo yan, di ba? Survival of the fittest. But thank you, Aiza. Yung story mo is a story of success, pero nakita namin ng anggulo ng financial, di ba? So para maiba-iba naman. Pero salamat sa kwento mo and saludo kami dun sa daddy mo. Di ba? Na tinanggap din yung pamilya nyo kahit hindi kayo talagang kadugo. Di ba? Correct. Thank you for sharing your story, Aiza. At pwede nyo kaming i-email kung meron ka rin kwento na gusto mong mabasa dito sa segment namin. Email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send na. Go. Uy, thank you Ryan Tolosa sa bisita sa amin dito sa booth. Yan, salamat. Nakatutok sa atin, may pinapabati si Arvin Ang. Hi Arvin Ang, thank you for tuning in. Salamat na marami. Maraming salamat. Wala na, mamaya na ulit. Ay, bukas na lang yung ulit. Yung umasa sila ng gusto. Nakikinig sila lahat sa text pala, hindi pala PM kaya. Hindi kasi marunong ginamit ng cellphone. Ganyan talaga kapag ang cellphone ninakaw lang, hindi alam gamitin. O ano. Si Owen Castro nakatutok daw sa atin. Maraming salamat sa iyo, Owen. Hi Owen, thank you for tuning in. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang walang problema. Always your number one SM radio station. Love Radio.
Always your number one SM radio station.